pa lang hapon mga kanabis ng lugar. Ito tayo sa bayan ng Kalasyaw. Yan po. Yan. St. Peter and Paul. Ito ganda oh. Yan. St. Peter and Paul Church dito sa Kalasyaw, bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Yung church na ito, tinayo pa po ito ng year 1588. So almost 100 years na rin. Pasok tayo. Maraming church. Yan, medyo madilim. Ganda ng church. Ano po ang sabi nakikita nyo? Yan po, ang ganda po ang church. Sa gilid, meron dito sa gilid. Yan. Yan ang church nila. Ayun. Ano nila? Invento. Yan po. Nakikita talaga. 1558. Yan po, founded yung church ng simbahan na ito. Anong oras ang mass nito? Ganda ng church. Medyo madilim nga lang kasi walang mass ngayon. Tagal na itong church na ito. Yan. Ito sa bayan ng Kalasyaw. Yan. Ito yung ano nila, yung makikita nyo. Yan, sa gitna si St. Peter and Paul or San Pedro San Pablo. Ito na ang church nila. St. Peter and St. Paul. Simbahan dito sa Kalasyaw. Founded siya ng 1588. Nakatagal na rin po. Yan, chandelier. Yan, ang kabuuan ng simbahan. Napakalaki ng simbahan at napakaganda. Yan. Ito po yung St. Peter and Paul or San Pedro San Pablo. Yan. Sakop siya ng Lingayen. Yan. Ito yung labas ng simbahan. Napakaganda, diba? Yan. Sa bayan ng Kalasyaw. Tapos sa harapan lang niya yung mga nagtitinda ng puto, special puto ng Kalasyaw. Dito naman po sa labas lang niya, halos harap lang niya, simbahan naman po ng Divino Tesoro. Yan, dalawang simbahan. Kaya yan, sa labas lang ng isang simbahan. Yan, ganda niya. Bayan ng Kalasyaw. Yan. At kanilang
Plaza. Medyo umuulan. Ngayon, ito yung municipal ng Calasiao. Yan, ang municipal ng Calasiao. Ganda, di ba? Yan na siya nila. Dapat meron din, nakikita pa rin ang puto. Puto. Yan, kumusta na ang puto. Ang aming puto. Yan, special biscuit nila ang mga puto ng Calasiao. Sarap yan. Sindas mo ng puto Calasiao. Yan. Mga puto Calasiao. Yan, puto. Yan. Yung downtown ng Calasiao at Calasiao Central School dyan sa harapan. Yan po ang bayan ng Calasiao. Bayan ng Calasiao. Tinda ng mga puto Calasiao.